Magkano nga ba yung yung sahod ng isang cleaner dito sa Australia? Yun yung big question, di ba mga kabisdak? Magkano? So yung offer sa akin mga kabisdak, siya, yung sahod ko nun is so mabilis ang vlog lang to mga kabisdak. So yung topic natin ngayon mga kabisdak, i-share ko sa inyo yung naging work experience ko dito mga kabisdak as a cleaner or janitor dito sa Australia. So ano nga ba yung ginagawa ng isang cleaner dito at magkano yung sahod ng isang cleaner or janitor dito sa Australia mga kabisdak. So dito sa Australia mga kabisdak, pagdating namin dito, after a day, naghanap kagad ako ng trabaho. At sa paghahanap ko mga kabisdak, ang dami kong naging trabaho dito. Naging factory worker ako sa isang biscuit company, naging kitchen assistant, yung tagahugas ng plato, naging waiter, naging online food delivery, yung Menulog or yung Uber, naging ganun ako. At yun nga, isa sa naging trabaho ko is naging office cleaner ako dito sa Australia. Marami akong pwedeng i-share sa inyo mga kabisdak, pero focus lang tayo dun sa cleaning job ko dito sa Australia para short vlog lang. So yun nga, so isa sa naging trabaho ko is naging office cleaner. So that time, yung trabaho ko pa lang noon is lang siya, part-time office cleaning. So 4 hours a day from Monday to Friday. So for 2 to 3 weeks mga kabisdak, ganun lang, pabalik-balik yung ginagawa ko. Office cleaning, nagsisimula ng 8 PM and up to 12 midnight. At saka may iba pa akong part-time nga doon ginagawa mga kabisdak sa daytime, yung factory worker, tsaka yung delivery food online nga. So for 2 to 3 weeks, pabalik-balik yung ginagawa ko mga kabisdak, pinagsabay-sabay ko yung part-time job ko. So until one day, yung kasamahan ko sa cleaning, yung part-time na yun, si Kuya, sabi niya, "Oh Ian, baka gusto mong may isang tinatrabahoan ko na cleaning company, naghanap sila ng isang full-time na cleaner or janitor, baka gusto mo." Sabi ko, "Oh Kuya, maganda yun," di ba? Yun, kinabukasan, binigay niya yung address sa akin. Kinabukasan, pumunta kagad ako dun sa boss niya at yun nga, in-interview ako. Yung pinaka-importanting question lang sa akin mga kabisdak is if marunong ako mag-drive dito sa Australia. Sabi ko, "Oh sir, yeah, I know how to drive," kahit hindi pa ako nakapag-drive dito. Kasi sa Pinas, di ba, nagda-drive ako. Meron naman akong license. Sabi ko, "Yes sir, kaya ko yan." Ang kailangan kasi nila mga kabisdak na marunong mag-drive kasi bibigyan ka nila ng van kasi kailangan mong pumunta sa iba't ibang lugar para dun ka maglinis. Maraming building na i-assign sa iyo. So yun mga kabisdak, at the same time, tinanggap ako, binigyan ako ng van at binigyan ako ng listahan ng mga areas or building na kailangan kong linisan. So yun yung simula ng pagiging cleaner ko mga kabisdak. For 8 months yun mga kabisdak. 8 months na the best experience ko dito sa Australia, and salute sa inyo. Napakataas na respeto ko sa lahat ng cleaner or janitor, lahat ng cleaner, salute talaga sa inyo, at nakaka-relate ako sa lahat ng pagod nyo. At basta magkano nga ba yung yung sahod ng isang cleaner dito sa Australia? Yun yung big question, di ba mga kabisdak? Magkano? So yung offer sa akin mga kabisdak, siya, yung sahod ko nun is $21.75 per hour. $21.75 per hour. Kasi yung bayaran dito mga kabisdak is per hour kasi yung bayad ng cleaner dito. So 10 hours yung trabaho nun. So pag i-multiply mo yung $21.75 per hour into 10 hours, siya, 210 something. So malaki, di ba? So magkano yung 210 pesos? Magkano ba yan? Nasa, let's say, 7,000 pesos. Tapos yung bigayan ng sahod dito mga kabisdak is fortnightly or every 2 weeks. So yung natatanggap ko every 2 weeks mga kabisdak before tax is $2,175. So magkano yan in pesos? Mga 76,000 pesos pag i-multiply mo siya sa 35 pesos na conversion rate. So 76,000 pesos per fortnight or every 2 weeks. Pero kailangan kasi, malaki kasing tax dito mga kabisdak. So yung pag binawasan na ng tax, yung nagiging
net na sahod ko is ano na lang, $1,750. So mga 61,000 pesos. So yun yung sahod mga kabisdak ng cleaner, or yung sahod ko dito nung naging cleaner pa ako dito sa Australia is ano siya, after tax $1,750 per fortnight or every 2 weeks. Tapos ang kagandahan nun mga kabisdak, dito sa Australia may tinatawag kasi silang superannuation. So yung yung employer ko, aside sa sahod ko, naglalagay siya or nagde-deposit siya ng around $250 sa bank account ko. Pero hindi ko siya pwedeng i-withdraw until mag-retire na ako or pag-aalis ako sa Australia permanently. So yun mga kabisdak, yun yung sahod ng isang cleaner dito sa Australia. Di ba ang laki? 61,000 pesos every 2 weeks. Pero ano yung mga kabisdak, pag i-convert mo ang laki, di ba? Pero in reality, dollars din kasi yung ginagastos namin dito mga kabisdak. Pag bumibili kami ng gatas, tubig, yung rice, dollars. So yung expenses namin in dollars mga kabisdak, malaki din. Malaki. So pag in total, after siguro expenses, yung natitira sa sahod ko, konti na lang. Pero okay lang. At least may trabaho, and okay na rin yun kasi 8 months kaming nabubuhay sa sahod na dun na yun mga kabisdak, and sa pagiging cleaner ko, at yun yung trabaho na nagbigay daan sa mga opportunity ko, ano man yung trabaho ko ngayon mga kabisdak. So ano nga ba yung ginagawa ko mga kabisdak as a cleaner, as a janitor? So yung trabaho ko nun mga kabisdak, ano siya, 10 hours, di ba? So nagsisimula ako nun from 6 AM up to 4 PM. So 10 hours. So yung usually gumigising ako noon 4:30 AM kasi dapat nakasakay na ako sa train by 5 AM kasi yung travel time galing sa bahay papunta sa headquarters namin is 1 hour. So pagdating ko doon mga 5:50, so kape konti kasama yung mga katrabaho ko na Nepalese tsaka Indian mga kabisdak. Ako lang yung Pinoy doon. So kape-kape, kwento-kwento. Afternoon, by 6 AM, kaming lahat mga kabisdak, daming van nun nakaparking. Kanya-kanya na kami maglagay ng gamit sa van, yung mga gloves, mask, blower, yung mga chemicals pang cleaning sa toilet, mga ganun. So from 6 AM up to 8 AM, pupunta ako sa nasa listahan ko, pupunta ako sa isang building. Maglilinis ako mga kabisdak sa labas ng building. So yung blower, iikutin ko yan, napakalaking building mga kabisdak. Ikutin ko, may dala akong blower na napakabigat. Iboblow ko yung mga dry leaves, tsaka yung mga litters, yung mga cans, plastics. So yun. Tapos from 8 AM up to 8:30 AM, may 3 toilet na medyo marumi na kailangan kong linisan. Pero yung paglinis ng toilet na yun, hindi kailangan na sobrang linis talaga kasi marumi siyang toilet mga kabisdak, para siya sa mga tradie, yung mga trabahante dun. So yun. At after nun mga kabisdak, from 8:30 AM up to 10:30 AM, lilipat na naman ako mga kabisdak sa isang hotel, Pullman Hotel. Sikat siya. So may 3 floor nun na nakasign sa akin. Kailangan kong linisan, i-map yung floor. So nagmamap ako dun mga kabisdak, dami yung dumadaan, yung mga turista, yung mga ganon, mga empleyado sa hotel. Nagmamap ako, tsaka yung toilet dun mga kabisdak, napakagandang toilet. Kailangan ilinisan ko yung yung duro nun, parang makintab, dapat makintab yung glass, dapat yung sink, makintab. Kaya nilinisan ko yung mga kabisdak. Tapos yung outside ng hotel, ikutin ko yung mga kabisdak. May dala akong sako bag, tsaka yung litter pick. Lalakarin ko yun, tapos pag may nakita akong basura, ipipik yun, lagay ko sa bag yun. And from 10:30 AM up to 1 PM mga kabisdak, lilipat na naman ako dun sa isang building. Tapos yung building na yun, pareho lang, parang yung sa magsisimula ka sa labas, i-blow mo yung dry leaves, plastic, tapos may toilet na kailangan mong linisan, tsaka may 4 na elevator mga kabisdak, ang lalaking elevator. Gumagamit na ako noon ng ladder para i-scrub na mabuti yung ceiling, yung wall. So at the same time, nag-enjoy talaga mga kabisdak, hindi ako nagre-reklamo. So yun, from until 1 PM doon ako sa area na yun. Tapos mga kabisdak, yung lunchtime, ikaw nang bahala mga kabisdak. So yung ginagawa ko, doon ako kumakain sa loob ng van. Tapos maraming basura sa likod ko, yung mga galing sa litter pick o yung mga naipon kong basura,
medyo yung iba mabaho na, pero okay lang yung mga kabisdak, kailangan, di ba? Kailangan ng trabaho. So doon ako kumakain. Nakikita nyo sa picture, yung sa slideshow nito mga kabisdak. So yun yung mga trabaho ko, ako yung dati. So yun, kung nakikita nyo, may mga basura, tapos yung damit ko kulay yellow, di ba? Nakamasa ko. Lagi ako nasa van mga kabisdak kasi yun yung van na ginagamit ko sa pag-cleaning. Tapos yun mga kabisdak, from 1 PM mga kabisdak up to 4 PM, medyo ano na siya, medyo relaxed na konti yung trabaho kasi may ano siya, para may 10 building na kailangan ko puntahan, na naka-van ako. Kailangan ko puntahan yung 10 building na yun mga kabisdak. Iikutin ko yun, naka-van ako. Tapos sa pag-ikot ko, pag may nakita akong litter or mga basura, kailangan ko siyang linisin. At ang kagandahan nun mga kabisdak, pag umuulan, syempre, hindi kami, yung boss namin mabait naman. Okay lang kahit hindi kami lalabas. Kaya minsan mga kabisdak, pag umulan, natutuwa ako kasi nakakapag-relax. Hindi ako kailangan lumabas ng van. So nasa loob lang ako ng van, tapos nakikinig ng music until pag hindi natapos yung ulan until 4 PM, hindi ko kailangan linisan yung area na yun. After ng 4 PM, meron pa akong maraming part-time yan. Pero later on ko na siya ikwento mga kabisdak sa ibang vlog kasi mahaba-habang kwentuhan yun. So for this vlog, focus lang tayo sa cleaning job ko. Very humbling experience. Kaya high salute talaga sa lahat ng cleaners, janitors dyan sa Pilipinas, Israel, sa iba't ibang bansa. Napakataas ng respeto ko sa inyo. Napakagandang trabaho. Yung alam mo yung walang deadline, walang stress, walang amo na nagfa-follow up sa iyo, na napaka-in-demand ng cleaning job or janitor job dito sa Australia mga kabisdak. Yung cleaning company dito, boom na boom yung business nila. Pero ang problema nila mga kabisdak, sa dami ng kliyente nila, wala na silang nahanap na empleyado or cleaner para maglinis para sa mga kliyente nila. Yung cleaning jobs dito sa Australia mga kabisdak, hindi siya skills yung sa immigration para pwede ka mag-apply ng PR. Wala. Ano lang yun. So, in demand siya, pero dapat nandito ka na sa Australia, is either naka-student visa ka, naka-work visa ka, or citizen ka dito, or permanent resident. So dapat nandito ka na sa Australia para makapagtrabaho ka as cleaner. So yun lang yun mga kabisdak, and salamat sa pagsuporta ng channel namin, and marami pa akong pwedeng i-share sa inyo mga kabisdak about work experiences ko dito. Marami pa talaga, and iisa-isahin ko yan sa mga vlog ko para ma-share ko sa inyo. At if may mga question kayo mga kabisdak, comment lang sa video na to at sasagutin ko yan lahat-lahat isa-isa. So maraming salamat and see you sa next vlog. Bye!